So, FPV na drone ang ginagamit nila sa prenup Ortigo. So, parin natin, napaganda. Oops! Yari! Wait, nalaglag pa sa dagat. Pero kung tutusin, gumagana. Pero ang hirap pa naman ng yung tubig dagat, tapos madali pa masira. Naalala ko pala yung Nikon D750 ko. Ano ba naman yan? Ang sakit pa ng 50k. Mas masakit pa sa iniwan ka na ng jowa mo. Aray ko. Na heartbroken. Kaya, yun, para po sa mga gilagas natin dyan, kailangan pa ipaliwanag nyo sa inyong kliyente kung gaano, bakit mahalang ka ng aming package. Yun. Pero, ang sakit talaga ng yung mawalan ka ng drone. 50k pa naman.